Maganda umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto po muna si Ma'am Delia, Arlinda, Angeline, R.C. Chan, Nitz, Red, William, Lisa, Faye, Janet, Grace, Nori, and Lilia. Ate Lilia, hello po sa inyo. At uh, sa bawat isa sa inyo na kasama ko ngayon, no? dito sa devotion natin ngayon, uh, alas 5 ng umaga, gising na po. Hello po sa inyo. Now, tuloy po natin yung ating talakayan patungkol po sa experiencing God's peace. Nawa, ang bawat isa po sa atin ay mas lalong nagkaroon ng kapayapaan sa buhay. No? Uh, napakaganda ng devotion natin yung pinakauna na yung Diyos natin, He is our sentinel. No? Yung, yung kapayapaan ng Diyos ang naggagabay, naggagwardya sa ating mga puso't isipan upang maging mapayapa tayo. So, I hope lumalim po tayo sa ating karanasan patungkol sa kapayapaan ng Diyos. Now, yung talata pong pag-aaralan natin ngayong umagi, matatagpuan po, po sa Romans chapter 8, verse 6. Ito po ang sinasabi. For to set the mind on the flesh is death, but to set the mind on the spirit is life and peace. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, subalit so, ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. So sinasabi ng mga talatang ito na kapag tinuon natin yung ating isipan sa laman, sa gawa ng laman, ng ating mga sariling kagustuhan, eh patungo ito sa kamatayan, sa distraction. Pero kung isipan natin ay tinuon natin sa Espiritu at sumusunod tayo ayon sa Espiritu ng Diyos, ayon sa kalooban ng Diyos, meron tayong buhay at kapayapaan. Now, marami po tayong mga Bible verses na babanggitin po ngayong umaga. So, i-prepare po natin yung ating mga puso't isipan. Now, yung unang teaching po natin ngayong umaga, ito po, the most important kind of peace is peace with God. Maraming klase po ng kapayapaan, maging sa mga napag-aralan natin recently, no? maraming klase ng kapayapaan. Pero yung, ibang, yung pinaka-importanteng kapayapaan po ay yung kapayapaan natin sa Diyos. Ano po ibig sabihin nito? Dati po kasi tayo ay mga kaaway ng Diyos. Dati po tayo ay object of wrath. Ano ibig sabihin nun? Uh, yung galit at poot ng Diyos na natili sa atin. Oo, oh, mahal tayo ng Diyos. Pero yung Diyos kasi hindi, hindi siya yung Diyos na, okay, I forgive you, that's it. Hindi naman ganun eh. Yung Diyos may hustisya. Na kung ang isang judge, sasabihin niya sa isang kriminal, okay, I forgive you, laya ka na. Walang hustisya doon sasabihin mo yung judge na yung korap. Pero yung Diyos po natin hindi korap eh. Hindi niya sasabihin, I forgive you, that's it. Kailangan talaga natin ng Panginoong Iso Kristo Ang Panginoong Iso Kristo ang, ang sumapoh sa kaparasahan na dapat tayo tumanggap. Kaya ma-appreciate mo talaga si Jesus, no? Um, dati tayo mga kaaway ng Diyos, object of wrath, gumawa tayo ng mga kasalanan, pero pinatawad tayo ng Diyos hindi dahil sa gusto lang ng Diyos patawarin ka, that's it, nawala na. Wala na ginawa niya, sinugo niya ang Panginoon Iso Kristo para sa puhin yung kaparasan na dapat tayo tumanggap. Kaya salamat sa Panginoon, ginawa ng Panginoon Iso Kristo yon. Now, tingnan po natin itong mga talatang ito. John chapter 3, verse 36. Sabi po rito, ang isang taong walang Kristo sa buhay ay, ay nananatili sa kanya yung galit ng Diyos. Tingnan niyo po ah. Ang sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa kanya ay hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan, kundi mananatili sa kanya ang galit ng Diyos. So kung si Kristo wala sa iyong buhay, ang galit ng Diyos mananatili sa iyo. Ibig sabihin, ang dadanasin mo, kaparusahan ng Diyos dahil tayo yung mga makasalanan. Pero kung si Kristo ay nasa sa iyo, at dahil sa Panginoon Iso Kristo na patawad ng ating mga kasalanan, hindi naggalit ang, ang nananatili sa atin, kundi pag-ibig. Amen po, Baron? Salamat talaga yon yung, yung regalo ng Panginoong Heso Kristo na kaligtasan para sa atin na inalis niya yung galit ng Diyos sa atin. Sina po ni Jesus Christ. Kaya nga nung nandun siya sa krus, napasigaw siya eh. My God, my God, why have you forsaken me? Panginoon, Panginoon, bakit mo ako pinabayaan? Bakit po? Kasi kung ang galit ng Diyos ang mananatili sa iyo, eh pababayaan ka talaga niya. No? Uh, kaya nga, merong kaparasahan, walang hanggang kapahamakan. Pero ang Panginoon Iso Kristo, sinalo yun para sa atin. Kaya ngayon tayo, meron ng kapayapaan. Yung Diyos at yung tao ay nagkaroon na ng reconciliation, ng pagkakasundo dahil po sa ginawa ng Panginoong Iso Kristo. Now, pangalawang katuruan po, a person who follows the flesh is heading to destruction. Basahin po natin muli yung ating talata. No? For to set the mind on the flesh is death. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan kapahamakan. Alam niyo po nung tayo hindi pa ng palataya, no, yung talagang buhay natin eh puro patungkol talaga sa paggawa ng kasalanan, no. Uh, laman eh, Yun yung nasusunod eh, hindi pagpapatawad, sinusunod natin last of the flesh, yung pita ng laman, may nakra kang babaeng ganyan niligawan mo na agad para makapunto, sari-sari mga puntos, no? Ah, uh, marami, no? Lalaki, babae, ah uh, yung last of the flesh, bisyo. Samot saring mga, you know, maraming klase ng bisyo, no? Ano yun eh, pita ng laman yun, gusto ng laman yun eh. Lalo na mga nakaka nakakaadik na bagay, no? Yan po yung kaisipan ng laman, yan po yung kagustuhan ng laman. Patungo po yan sa kamatayan, sa kapahamakan. Kapag susundan natin itong makasalanang laman na ayaw sa Diyos, na ayaw sa espiritu ng Diyos, ayaw sa kalooban ng Diyos, mapupunta tayo sa sarili nating kalooban patungo sa kapahamakan. Kaya po for sure no, tayo mayroon tayong experience in the, pla in, the, in the past, yung marami tayo series of wrong decisions. Anong pina, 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 pinupuntahan? Uh, kapahamakan. Maling desisyon sa pagpili ng partner maling decision sa mga businesses, pumasok tayo sa mga maling mga transaksyon dahil gusto natin ng instant money, nai-scam tayo. No? Uh, if you follow the flesh, that leads to destruction. Pangatlo po, a person who follows the spirit is heading to salvation. Ang isang tao na sumusunod sa kalooban ng Diyos dahil siya pinananahanan ng Santong Espiritu, ang patutunguhan talaga nun, kaligtasan. Now, hindi ko sinasabi na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng gawa. Ikaw ay naligtas. Ikaw, ikaw ay may santong spirito sa buhay mo. Sinusunod mo. ang bilang katunayan na ikaw talaga ay anak ng Diyos, meron kang pagsunod sa santong spirito. No? And that's heading to salvation. Now, tingnan po natin yung mga ano po natin, application sa mga, mga talatang ito. Number one po, hold on to Christ's work of reconciliation. Mga kapatid, kung feeling natin nakagawa tayo ng kasalanan, hindi na tayo dapat sa Panginoon. Minsan ayaw na natin mag-church, ayaw na natin bumalik sa mga kasamahan natin, ayaw na natin magpakita, kasi feeling natin nakagawa tayo ng mga, mga, mga malulubhang kasalanan. Mga kapatid, hindi po gano'n eh. Kasi sa Panginoon, si Kristo Jesus, pinag-reconcile niya na yung Diyos at tao eh. Tayo po, na mga mananampalataya, pinanumbalik niya na yung relasyon natin bilang ama at anak. Tayo po yung mga anak ng Diyos. Yung nagbabind po sa atin ay dugo mismo ng Panginoong Iso Kristo. Alam niyo po, meron tayong kasabihan, no? Blood is thicker than water. Eto, this, this time, in this situation, ibang klase, it's the blood of Jesus Christ that is thicker than water. Dugo ng Panginoong Iso Kristo yung nagbabind sa atin, ay pamilya na tayo ng Diyos. Bagaman tayo ay nagkasala, kahit gano'n pa kalubhayan, hindi po pwedeng sabing hindi kayang abutin niya ng biyaya ng Diyos. Kaya kang abutin ng biyaya ng Diyos at muling ipanumbalik sa Kanya. Ipanumbalik sa, sa ating iglesia, sa ating mga fellowship no? mga ka-cell group. So let's hold on to Christ's work of reconciliation. Yan po yung pinanghahawakan natin. Lord Jesus, thank you. Kasi ibinuka mo yung mga ano mo, mga yung arms mo wide open, yung mga kamay mo para yung Diyos at yung tao, ako ma maipanumbalik niya yung relasyon bilang Diyos, amang ama natin nasa langit at tayo mga anak niya. At hindi na tayo may sa Diyos. Pangalawa po, crucify the desires of the flesh. Crucify. Alam niyo po, nasa Bible po yan. No? Yung ating laman, meron niya mga kagustuhan. Gusto niyan magbisyo, gusto niyan kumain ang kumain, katakawan, gusto niyan sex, sex sa mga hindi mo, you know, wala ang legitimate relationship as husband and wife, you know, mar maraming gusto ang laman eh. Pero ang sabi po rito sa Bible, crucify. Ipako mo sa krus, no? Yung yung pagnanasa ng laman. Ipapahama ka lang yan ng sarili mong laman. Sabi nga dito sa Galatians, no? Uh, verse 7, chapter 5, verse 17. For the desires of the flesh are against the spirit. Sa Tagalog po, sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa espiritu. Yung pagnanasa ng laman, ng ating laman, yung makagustuhan natin, yun yung mga hindi kagustuhan ng espiritu. Magkalaban yon. Kaya sabi dito, at ang espiritu ay laban sa laman. Kaya pinagpapasalamat natin sa Diyos kasi dati pinapatakbo lang tayo ng ating laman. inyong Yun yung sistema natin. Pero gusto tayo ng Diyos baguhin, sinugo niya ang santong spirito upang manahan sa atin. Upang makidigma, magkaroon ng digmaan sa ating mga buhay. At uh, yung, yung, parang wrestling po yan, no? Yung spirito nakikipag-wrestling sa laman. Talagang ginagapi niya yung laman. At habang ginagapin ng Espiritu Santo yung laman natin, nababago rin tayo araw-araw. So sabi po rito, ang Espiritu ay laban sa laman sapagkat ang mga ito ay laban sa isa't isa. May digma ng Espiritu at laman. Yung kagustuhan ng Diyos at kagustuhan nating na mga tao, magkasalunghat. Gusto ng Diyos, mamuhay tayo ng may kabanalan. Gusto ng laman, mamuhay tayo sa kasalanan. Pero ano pong sabi rito, isinugu yung Santong Espiritu na laban sa laman? sapagkat ang mga ito ay laban sa isa't isa upang hindi ninyo magawa ang mga bagay na nais ninyong gawin. Bakit? Ano bang nais nating gawin? Mga bagay na masama, no? <laughs> mga bagay na ayaw ng Diyos. Pero nandiyan yung Santong Espiritu upang diktahan tayo at kailangan lang nating makinig sa dikta ng banal na Espiritu. So, let's crucify the desires of the flesh, sabi po rito sa Galatians chapter 5, verse 24. And those who belong to Christ, kung ikaw ay na kay Kristo na, you belong to Jesus. Sabi dito, have crucified the flesh, na ipaku na yung ating mga laman, with its passions and desires. Yung mga kagustuhan ng laman, kasama ng ipinako yan. Kaya sabi dito, at ipinako sa krus ng mga na kay Kristo Yesus ang laman. Nakasama ang masasamang pagnanasa at mga kahalayan nito, mga mahalay na pag-iisip, lahat ng ito ay ipinako na sa krus. Kaya mga kapatid, tayo rin, no? Uh, pag, kapag meron tayong mga bisyo na gustong balikan, ipako natin sa krus yung desire na yun. No? So, of course, that's, that's uh, through the help of the Holy Spirit. Sa tulong at biyaya ng Diyos, maipapako natin yung mga makasalanang gawa ng laman. Number three po, live according to the dictates of the Spirit. Tayo po ay mamuhay ayon sa sinasabi ng Santong Spirit sa atin. Alam niyo po yung Santong Spirit po lagi nangungusap sa buhay natin. May gagawin tayong mali, mangungusap sa atin yon. Mali ang gagawin mo, huwag mong gawin yan. Ito yung gawin mo. Ito yung maganda. Ito yung kalooban ng Diyos. Ito yung uh, nalulugod ng Diyos sa'yo. Dito ka magtatagumpay. Pero yung laman, gusto dun sa ano. Alam mo na, yung laman, ibang klase. Yung alam mo nang mali, gusto mo pa rin gawin. Alam mo nang makakasama sa yung Sir pero gusto mo pa rin gawin. Alam mo nang mali sa yung maglasing na maglasing, pero ginagawa mo pa rin. Patungo talaga sa kapahamakan eh. Pero yung santong spirito, talagang yung lasengo, gagawing maayos, no? Uh, maayos yung pamumuhay. Yung, yun, lahat. Kaya pag dumating ang santong spirito sa ating buhay, babaguhin niya tayo araw-araw. Kailangan lang po natin Live according to the dictates of the Spirit. Mamuhay tayo ayon sa sinasabi ng Santong Spirito. Kasi yung Spirito, pag nangusap sa buhay natin, lagi tayong ilalapit patungo sa Diyos. Yung Spirito, lagi nakikidigma sa ating laman. At ang laging intensyon ng Spirito, mapabuti tayo. Kailan lang talaga nating sumunod sa pangungusap ng Santong Spirito sa ating mga buhay. Now, para po sa ating discussion, How can we practically crucify the desires of the flesh? Practically speaking. Paano natin ipapako sa krus yung mga pagnanasa ng laman? Lust of the eyes, lust of the flesh and pride, pride of life. Yung mga kayabangan, yung mga pita ng laman lahat and, lahat talang na nang nakita mo kinaiingitan mo, no? Uh lust of the flesh. Ito yung hilig mo sa bisyo, hilig mo sa babae sa lalaki, uh, por pornography. So how can we practically crucify the desires of the flesh? Now para naman po sa ating panalangin, Lord, I used to live according to the evil desires of my flesh. Now I praise you because you have sent your spirit to wage war against my flesh. I now have the chance to follow your will by yielding to the leading of the spirit. Please enable me to live a holy life. overcoming the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Crucify the works and desires of my flesh. Set me free. I pray this in Jesus' name. Amen and amen. Salamat po sa katuwang natin dito sa ating devotion, si Brother Joseph. Maraming maraming salamat sa iyo, kapatid. At kung kayo po yung may natutunan sa devotion na ito, ipalam niyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. Yun lamang po, pagpalaan po kayo ng ating Panginoon. See you po tomorrow, 5 a.m. This sa ating daily devotion.